Ano, naisip mo na ba kung gagawa ka ng tama o gagawa ka ng mali? Hello? Ano na balita? Nagawa niyo na ba? Nailigpit niyo na ba? Ililigpit pa lang. Ano ililigpit niyo pa lang? Bakit hindi niyo pa nagagawa? Ano pa hinahantay niyo kayong patayin ko? Yung pinag-isipan kasi namin ng mabuti. Yung ba nasabi mo, dapat malinis na mabaho? Wala na akong pakialam kung paano niyo papatayin yan. Okay? Basta ang importante, iligpit niyo kundi pa kayong papatayin ko. Hello? Samuel, iuwi na natin si Espy, oh. Pag pinakawalan mo yan, tayo ang patay. Gusto mo mong mamatay, Janine? Alam mo, wala na talaga tayong choice. Samuel, uy. Kailangan natin gawin ito. Huh? Pasensya ka na, Espy. Trabaho lang. Sorry, ah. Basta hindi pa kailangan gawin ito. Teka po, kuya. Kuya, nagmamakaawa ko. Huwag po ituloy yan. Hindi ko kaya talagang pumatay! Aray ko! Visit! Ay! Tinamaan? Samuel! Ako talagang tinuwala ko na. Sincere ko na talaga. Ate Janine? Ate Janine? Ba't pa ako nandito? Espy, dinala ka dito ni Charlie. Gusto ka niya ipapatay sa amin. Huh? Kung hindi nila kaya, tayo na lang ang pumatay kay Espy. Pati na rin yung dalawang ugok na ililigpit ko, mga Vincent. Espy! Vincent! Nakita-kita sa akin. Espy! Espy, tumakas ka na, ha? Kapag nakita mo si Casper, sabihin mo sa kanya na wag na siyang babalik dito. Nagawa na kamo namin ng paraan yung 1 milyon na kinuha niya. Kung gusto niyang magbagong buhay, sige kamo, gawin na niya yon. Tsaka, pakisabi sa kanya na mahal ko siya, ha? Ate, kayo po dapat magsabi niya sa kanya. Pwede niya po pong makausap si Casper. Imposible na yun, Espy. Kasi baka mapatay kami ni Charlie o di kaya mapatay kami ni Chonac. Sabi mo sa kanya, magpapakabait siya. Tsaka sabi mo sa kanya, maging masaya siya. Ate Janine? Huh? Boses ni Casper. Casper! Ate Janine, ako nga to. Huwag ka nang umiyak at malungkot. Alam kong kaya niya ni Samuel. Makakapagbagong buhay kayo at papatnubayan kayo ng Diyos. Sa palagay mo ba, natulungan pa ako ng Diyos sa namin ang nagawa po kasalanan? Oo naman. Magdasal ka lang at humingi ng tulong sa Kanya. Alam naman ng Diyos na sadyang dito sa madumi at magulong mundo na to ng sindikato lang tayo minalas na mapadpad. Pero sa kaibuturan ng inyong puso ni Samuel, alam niya na mas nangingibabaw pa rin ang kabutihan. Tanda mo to, ate. Lahat ng tao may kanya-kanyang boses ng kabutihan sa loob nila. At sa pagkakataon ito, nakinig kayo. Mas pinili nyo na magpakatao. Pinili nyo na gawin yung tama. Hindi nyo pinatay si Espy. Pero tingnan muna, paano nangyari to? Bakit nandiyan ka sa katawan ni Espy? Ako nga to, ate. Sumapi lang ako kay Espy. Sumapi? Ang ibig ba sabihin nun? Patay na ako, ate. Sorry, ah. Nauna na ako nawala sa'yo sa mundo. Anong nangyari sa'yo? Hindi man lang kita naalagaan. Hindi man lang kita napagtanggol. Anong klaseng kapatid ako? Huwag mong sisihin na sa'yo. Wala kang kasalanan. Nung na-aksidente ako, oras mo na talaga eh. So, ate, maswerte ka. Maswerte ka kasi buhay ka. Abang buhay, may pag-asa. May pag-asa ka mong bagong buhay. May pag-asa ka pang malagay sa tahimik. Magkapamula. Samuel, nagaan mo itong Ate Janine ko. Ate, wala akong ibang hiling kundi magbagong buhay ka na. Gusto ko maging safe ka. At makapamuhay ka na payapa. Kahit wala na ako. Mahal naman kita. Mahal na mahal din kita, Casper. ako sa'yo, bro. Oh. Ang bait mong kapatid. Espy, salamat ah. Kundi dahil sa'yo, hindi ko na pangusap ang ate dyan. Salamat.